Hi guys! Welcome sa Teacher Investor Channel. So in this video ay itutuloy natin yung series natin on eToro. No? So again, ang eToro ay isa siyang exchange for stocks and cryptocurrencies. And if you want to know about it, yung introduction video natin nakalagay sa description sa ibaba. So in this video, ang gagawin ko ay ituturo ko kayo dito sa dashboard ng eToro. Pag nag-register kayo sa eToro at nag-login kayo for the first time, ito ay makikita ninyo. No? Siyempre, wala pa kayong diniposit na pera, wala pang laman yung portfolio ninyo. On the left-hand side, makikita natin yung different links. For example, yung home. So, pag kinlik nyo yung home, makikita natin yung feeds. No? Tapos yung mga indices dito, merong verify, no? Kasi hindi pa natin na-verify yung bagong account. By the way, this is a dummy account for the tutorial. And of course, nandyan yung mga big movers, yung mga winners and losers, and so on. Okay, so para din siyang Facebook, meron siyang feeds. No? Pangalawa is yung watch list. No? So dito nyo ilalagay sa watch list kung ano yung gusto nyong stock or indices or ETF or cryptocurrency na gusto nyong i-monitor. No? For example, gusto nyong i-monitor yung stocks ng Apple. So you can just type Apple. And then, i-click nyo lang itong plus button na ito. Pag kinlik na natin yan, ayun, nandito na siya sa baba. Of course, you can remove the assets that you don't want. So, kung ayaw mo na itong SPCE na ito, pwede natin siyang i-remove. Okay. So, nawala na siya. Pangatlo is yung portfolio. Tulad kanina, sabi ko sa inyo, syempre, hindi pa natin siya nalalagyan ng pera. So, wala pa tayong makikita dito. Pang-apat is yung Discover. So sa Discover, nandyan yung lahat ng markets, pati yung mga popular investors ng eToro. By the way, yung eToro isa siya sa mga platforms na pwede kayo mag-copy ng traders. No? For example, itong si Mariano Pardo na ito, for the past 12 months, ang tubo na sa kanyang investment ay 38.67%. So pwede nyo itong kopyahin, no? And every time na mag-trade siya, ay may iti-trade din siya na portion sa pera ninyo, no? Kung nagpasok na kayo ng pera sa eToro. So, ibig sabihin nito kung ayaw nyong mag-trade, no? Pumili lang kayo ng magaling na trader na and hopefully ay kikita kayo in the long run without trading yourself. No? So, maganda ito kung busy kayo dahil magkakopy lang kayo ng trader tapos iwanan nyo na lang siya. Tignan-tignan nyo na lang. Of course, nandiyan din yung mga smart portfolios, daily movers, gainers and losers. No? So ito yung mga mataas yung mga gains and ito naman yung mataas yung losses. Mga trending assets and so on. So as you explore the platform, maybe you can explore some of these. No? Of course, meron tayong eToro Club dito sa baba. Meron tayong invite friends, withdraw funds, no? Of course, deposit funds. No? Pag nag-deposit kayo ng fund ninyo, pwede kayong gumamit ng credit card, no? PayPal, Skrill, bank transfer, at NetTeller. Now, pag bank transfer, sa pagkakaalam ko ay wala siyang bayad or siguro very minimal yung bayad, pero ako usually ginagamit ko PayPal. Although, medyo mahal yung bayad sa PayPal, pero pag send mo, nandyan ka agad. No? And I think it's the same with the debit and credit card. Pag bank transfer, I think mga 4 to 7 days bago pumasok yung pera doon sa account niyo kasi may clearing pa yan. So, depende sa inyo if you're willing to pay gamit yung credit card niyo or yung PayPal. Pwede naman. Pero kung ayaw niyo magbayad ng transaction fees, maybe you can try yung bank transfer. So, isa pang gusto kong ipakita sa inyo, yung tinatawag nila na virtual portfolio. So, makikita niyo dito sa baba. Pwede kayo mag-switch to your virtual portfolio. So, go to virtual portfolio. Pag tinignan nyo yung portfolio ninyo, naka-virtual na kayo. Pag tinignan niyo yan, meron kayong $100,000 na play money or tinatawag natin na virtual money. And using that virtual money, pwede kayong mag-invest. No? For example, gusto nyo bumili ng Bitcoin, type nyo na lang yung BTC or Bitcoin and then you can go to trade. Ayan, pari bibili ka ng $10,000 na Bitcoin. Click nyo lang yung open trade. And meron na kayo dito. No? Makikita nyo, nag-red ka agad, no? Kasi kinuha na nila yung transaction fees. And kung napansin nyo, yung available amount dito ay nabawasan na siya.
Okay? So, of course, you can invest more. For example, Apple. So, yung mag-invest sa Apple na stocks, trade nyo lang. So, another 10,000 for Apple, for example. Open trade lang natin. So, yan. Ito na yung mga inyong investment. So, aantayin nyo lang na umakyat siya, no? Sa ngayon, down pa siya kasi kinuha ngayon transaction fees. Ang isang disadvantage dito sa eToro ay medyo malaki yung kanyang transaction fees. No? So in terms of cryptocurrencies, kung mag-swing trade kayo, madalas kayo mag-trade, maganda ay gamitin nyo na lang Binance. So yung eToro account ko na personal, hindi siya for swing trading. No? So medyo matagal ko siyang kinikip yung mga investments kasi mahal nga yung transaction fees. Pag trade ka ng trade, malulugi ka sa transaction fees. Of course, hindi nyo ma-withdraw to, no? Kasi nga, play money siya. But if you have already deposited your funds at kumita na kayo and gusto yung i-withdraw yung funds nyo, punta lang kayo dito sa withdraw funds na link. So, pwede kayo mag-withdraw papunta doon sa banko nyo or kung ano man yung ginamit nyo. For example, gumamit ka ng credit card or PayPal. So just a brief reminder, bago kayo makapag-deposit ng pera, you need to verify your account. So hingan kayo ng tunay na pangalan ninyo, ID. No? Mas madali kung meron kayong passport. No? Kasi yun ang standard sa ibang bansa. So kung meron kayong passport, maganda yun ang submit nyo na ID. And then, other information such as yung address nyo and birth date and so on. Okay, I hope that tutorial is helpful. In the next video ay turuan ko kayo paano mag-deposit ng funds and papakita ko sa iyo yung actual na bili ng stocks and so on. Although very similar siya doon sa ginawa natin kanina. Although, siguro ay magkakaroon tayo ng konting details kagaya ng take profit and stop loss. Alright, maraming salamat. Sana nag-enjoy kayo dito sa ating tutorial. Huwag mo kalimutan mag-subscribe sa ating channel. Bring your friends, no? Like the video and don't forget to share it with your friends. See you!